Baluyo? Inang Ketak? May papatela ka nun nung tutuya bang ating mayonnaise sisig o wala? Welcome. We are Nang Ketak. I'm your pekamasantinga host, Bapang Jer. And I'm your pekamalagua host, Darang Heart. And we're going to be your host for this podcast series. So in this episode, we have a very special guest. Your Manyaman, magluto, a guest, Kong Nes. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? So for this episode, usapang pamangan muna tayo. No? So, mauuna nating i-discuss yung pinaka-trademark ng Kapampangan cuisine, which is, drumroll, sisig. So ayun, malalaman na natin kung saan ba talaga nang galing ang sisig. And kung meron ba talaga siyang mayonnaise or wala, you know? So, saan nga ba ito nanggaling? So, sabi dito sa very trustworthy nating source, ang sisig daw ay nanggaling kay Aling Dosing ng Angeles. So, 1974 pa raw, nag-start ng gumawa siya ng sisig gamit yung mga grilled and chopped pig ears tsaka pig cheeks na seasoned with vinegar, calamansi juice, chopped onions, and chicken liver. Tapos paano ba siya sinaserve na store? So yung sisig daw, sinaserve siya in sizzling hot plates, you know? So, besides that, eventually, naging staple na daw ng Kapampangan cuisine yung sisig, to the point na yung city government ng Angeles nagpass ng city ordinance, tas nagkaroon daw ng sizzling sisig babi as a tangible heritage ng Angeles City. As a matter of fact, no, noong 2003, ang Angeles City ay nagkaroon pa nga ng sisig festival. So parang doon sa festival na yan, sineselebrate nila yung sisig mispo. Tapos, nagkaroon sila ng competitions kung saan yung mga chefs nagpapagalingan sila sa paggawa ng sisig, no? So, yung original recipe ni Aling Lusing, hindi siya lumalagpas sa 3 steps lang, which is boil, broil, tsaka grill. So, as time went on, syempre, diba, sobrang sarap ng sisig. Gusto ng mga tao, kanya-kanyang version, fit to their taste, ganun. So, nagkaroon siya ng maraming variations. Tapos, isa sa mga pinaka naging controversial, kahit online, is kung meron ba talaga siyang mayonnaise. So, ano yung opinion niyo doon? Oh my God. Oh my God, mayonnaise? Mayonnaise sa sisig. Alright, napaka-controversial nga yan. Parang may mga friendships pa nga atang nasisira dahil dyan. No? So, as for me, I prefer my sisig like, you know, traditional. Traditional. Felt. Very understandable. Very felt. So, actually, pati ako ganun din. No? Parang masyadong... Kasi ang creamy nung mayonnaise. Parang, actually, may kapareho siyang dish sa iba. Ano tawag doon? Dinakdakan ba? Dinakdakan. Wow. Oo. Kasi yun yung creamy na parang sisig talaga siya, pero creamy. So, siguro yun yung ginagaya nila dun sa sisig na may mayonnaise na. Pero actually, kung sa tingin nyo, yun na yung parang, what? Ganon na sisig variation. Parang meron kaming nakitang parang napaka-interesting na variation ng sisig. Meron pa! Meron pang mas meron. lalabas. Oh my God. Grabe. Parang ako nagulat dito eh. Parang, gusto nyo bang panoorin? So, hindi pa to nakikita ni Nestor. Hindi pa nakikita ni Nestor to. Kaya, ito ang kanyang live reaction, 100% real. Okay, so, present na natin ang ating very interesting sisig variation. Okay, ito na. So, ready ka na ba, Nestor? Grabe, egg sisig. A must-try recipe daw. Feel ko this will be very, you know, shocking daw. Very interesting talaga. Life-changing. Okay, ito na. Ito-play na natin. Egg sisig, a must-try recipe. Uy, I'm seeing some, you know, eggs. Okay, so, fried the egg, then chop, set aside. Okay, so, you know, yung mga classic na ginigisa bago magluto. Gives you the texture daw, di ba? Okay, I like it. So far. Add the chopped fried eggs, okay? Kalamansi juice, you know, very common pag gumagawa ng sisig. Yung soy sauce din. Okay, stir until fully mixed.
Napaka-interesting ng method na yan. Indeed. Tapos meron pang spring onions for freshness, diba? Di mo inaya. Tapos kapag sinerve, Dapat nakasmile. Tama. so ano yung naramdaman ninyo nung napanood ninyo yun? Ang masasabi mo, Nes, ba't parang natahimik ka? Parang masyadong colorful for sisig. Parang na-culture shock ako. Parang, Very interesting at unconventional. You know, ako mismo, hindi ko pa na-try yung egg sisig. So, while watching that video, I was very speechless. very interesting take on sisig, no? Kasi, you know, as a child, growing up, nasanay ako na yung sisig. Mostly, you know, brown lang with pieces of sibuyas. So, when I saw all the colors with green, red, and egg. The yellow. Super bright niyang kainin. Right. So, ayun, sobrang flexible na dish ng sisig. So, ang dami mong pwedeng gaming variations. Kaya siguro, you know, people have tried very interesting experiments with the sisig dish. Very interesting takes. Indeed. Na hindi naman illegal yung interesting takes like yung True. mayonnaise on sisig or yung egg sisig. Pero, Parang, yes. napapa-reflect na lang si Nestor sa views niya sa mga to. It's a point of reflection talaga sa aming mga Kapampangan. Kapag hawakan yung sisig, Ay, okay. ang masasabi lang namin dyan, Wala nang hihigit pa sa original. Wala nang sasarap pa sa special. So, moving on from yung egg sisig kanina, hindi lang... Hindi. Nascar talaga si Nestor dun sa sisig. diba? Ayaw kong tikman dyan. Ilayo nyo sa akin yan. Alam mo, when I heard egg sisig, inisip ko yung sunny side up. Oo. As in, sisig Like meron with siyang egg. itlog sa taas. Oo, right. hindi yung... That's kinda okay. Nung nakita ko sa nag-scramble, like... okay, I'm fine. So, moving on from yung egg sisig kanina, hindi culinary capital ng Philippines ang Pampanga for nothing. And hindi lang sisig ang kilala sa Pampanga. True. Siguro simulan natin sa mga ulam, ganun. So, alam nyo ba yung bulang lang Kapampangan? Yes, very, siya, Very common. oo, lalo na kapag malamig na, ganun. Super staple siya for cold season. So, itong bulang lang Kapampangan kasi it's sinigang sa bayabas, basically. So, it's most of the times fish ang gamit, ganun. So, ayun, very comforting siya. So, try nyo i-search yung recipe if you wanna try it, ganun. Yeah. You know, ako mismo, di ko kinakain yung bulang lang kasi, you know, nawiweirduhan ako sa taste. May texture kasi siya. Yeah, oo. Dahil Yeah. sa bayabas. Acquired taste siya. Let's just say that. Yeah, true. Pero generally, masarap naman siya, lalo na kapag marami pa yung sabaw sa first. Totoo. Kapag bagong luto, ganun. And then, meron din tayong buro with vegetables. So, with buro, hindi namin sinasabing ebong buro, as in salted eggs, ha? Yeah. This is buro as in fermented, minsan rice, minsan, iba-iba kasi siya eh. So, it's fermented something. Tapos, i-prepare up mo siya with vegetables or like grilled fish or fried fish, ganun. So, yeah, I think this is very common as well. Kahit sa ibang lugar, very common din siya minsan sa mga nila. Meron pa yung yung pindang damulag. Masarap din yun, you know. Yeah, Yung yeah. the Iba yung contrast, yung the contrast in taste, I like it very much. Really? Oo, pero Tama ba? You know, Yun yung parang Yun yung maasim na breakfast na maasim na tocino. tocino. Yeah. yan. Uh, Like, you know, very malinamnam. let's just say, personally,
personally, I'm not really good with it. Pero I think it's also acquired taste. Parang once you get exposed more to it, parang dun mo siya nagugustuhan. Kasi I've only tried it once ata, and I don't think I had a good experience with it as a kid. Na oo. mahilig sa iba-ibang mga food na matamis, gano'n. Yeah. Yeah. Parang for more mature taste buds talaga siya. Kasi very shocking yung lasa Mature niya. pala itong sinestar na. Kasi as a kid, lagi ako nagpupunta sa lola ko. Parang nag-run siya ng ng parang canteen, tas lagi siyang meron nun. So, kahit wala ng hotdog, meron pa rin siya nung Pindang Pindandamulan. damulan. So, Pero yes, right. nagustuhan ko siya. Next naman sigurong pag-usapan natin is yung mga parang yung mga exotic. Yeah. Yung Ito talaga Speaking yung of acquired acquired taste. Oo, ito talaga yun. For yung mga yung exotic na food, ako personally na-try ko na yung frog, yung tugak. Tugak. Like, Yeah. as in, inihaw. Pero, yung general consensus ng mga nag-try ng tugak is, para siyang chicken. And I Chicken agree. lang nga raw siya. It's very nice. Ko sa mga tao. So, saan mo siya pinair up? Did you just eat it as in straight Well, from the Nung hindi kasi yung inihaw na tugak yung tinry ko. Dun sa tinry ko siya, parang meron siyang breading, so para talaga siyang chicken. Okay. So, syempre, pinair up ko siya with ketchup and very fried chicken. Nabitin nga ako, nakaapat ako. para siyang maliit na fried chicken, ganun. Tapos next naman na exotic na food from Pampanga is parang kamaru. Parang well-known din talaga siya. Yun ba yung insect? So, kamaru is crickets. Okay. Yeah. So, I haven't really tried it. Hindi. Pero, parang parang masarap siya. Gusto ko rin i-try actually. Parang crispy siya, ganun. Oo, tapos biglang Yeah. sasabog siya sa bibig. May explosion of flavors inside your mouth. Ganun. Effective way lang ba yan para naiirita sila sa mga kulisap, ganun. So, kainin na lang natin. Parang kainin na lang natin sila, ganun. Niluto na lang. Very nice source of protein, ganun. Pwede na, ganun. Kasi na. So, yung kamaru para siyang street food na type, I think. Ngayon ko lang kamo narinig yun. Talaga Really? ba? Oo. Meron siya sa mga restaurant minsan. Yeah. Everybody's Cafe, if you know it. It's interesting. Counted ba as exotic yung paldewot? No, that's just chicken puwet. Ay, pwede ba natin sabihin yun? Yeah, Puwet ng manok. puwet na manok. First time kong nalaman na saan kinakain ng mga tao. Alam yung puwet na manok? Oo. Really? Hindi ko siya Yeah. pati yung chicken feet gustong-gusto ng mga tao. Hindi ko alam bakit. Hindi ko pa na-try. Yung Adidas, yeah. Speaking of Adidas, so, di ba, turo-turo yung general term kapag Oo, general term doon. kakain ka ng street foods, gano'n. Pero sa Pampanga, specifically, tinatawag natin siyang Toto Bits. Kasi Toto Bitis, which is like, nakahangi yung paa mo oo. sa something. It's either that or parang ang thing kasi dati is parang yung mga nagtitinda doon is parang nakataas yung paa nila ganon or something. Pero nowadays parang hindi na totoo kasi sanitary purposes ganon. Yeah. The flavor, So Toto Bits na to, no? This is basically street food market, parang ganon. Mga fishball ganon or basta yung mga tusok-tusok ganon. So, sa mga interested dyan, mayroong Toto Bits area sa malapit sa Nepo Quad. So, sanitary naman siya. Wala naman kayong makikita na mga Hindi naman na ganun. nakatoto Nakataas na na bitis. Oo. Di na siya literal na thing nowadays kasi, yeah. Sanitary. Okay, so, actually, may naririnig din ako parang popular drink dito sa Toto Bits area na to, no? Anong tawag doon? Yung Yakult yata, Yakult. Yakult, alright. Oh, okay. Yakult. So, Actually, have you tried? di ako familiar doon. Ikaw ba, Nes? Parang di pa man ako nakakapunta dun sa place mismo. Actually, same. So, parang possible na parang for Angeles area talaga yun. I mean,
limited, hindi naman limited, pero parang, Mas well-known siya sa mas well-known siya. Angeles area. Well, ano lang naman, a very simple drink Ano lang ba yung naman yung Yakult. Basically, mixture lang siya ng pineapple juice and iced tea. Tapos super refreshing niya. Tapos feeling ko, tinatawag siyang Yakult kasi it tastes a bit like Yakult as in the probiotics drink. Kala ko may Yakult siya. interesting. Tapos usually, after classes, lalabas ka, yung mga naghihintay na vendors ng food sa labas ng school, meron silang Yakult lagi halos. So parang gusto kong i-try yun. Ako rin, parang... Wala ano bang nga. meron ba mag-aaya sa akin? Ganun? Uy, Jer. Toto Beats date. Para Yun. namang... Tayo talaga yung magde-date na story. Tama. Dadaan na ako dyan. Sa mga interested, mag-take up ng offer ni Jer, paki-contact na lang po yung page namin. Or you can text me at... Ay, sorry. So, next naman is yung desserts ng Kapampangan, no? Yeah, after natin mag-go through the ulam and the snacks, we have to talk about desserts. Pang matamis naman, syempre. So, for yung mga sweets and desserts, yung mga well-known na binibilhan natin na stores is like yung Susie's Cuisine, pati yung Nathaniel's. For yung Nathaniel's, yung binibili namin doon is yung puto niya, tsaka yung hindi siya sweet or dessert, pero yung well-known din yung Nathaniel's for yung siomai. Oo. Yung Susie's, parang sa general store talaga for kakanin, for pasalubong, True. ganun. Kahit As in, kahit iba-iba. tarts meron, oo talaga, turones de casoy, everything. And then yung Nathaniel's Lahat. naman, yung kinakain namin dun usually is yung buko pandan nila. Buko pandan. Super top notch. Both the drink. Oo. Sobrang sarap. Tapos nag-yellow siya kapag sinir sa inyo. So kapag pupunta sa mga parties, ganun, tapos wala ka na last minute na kailangan bitbitin, True. dumaan ka na lang dyan. Andyan yung kailangan mo. Ito Promise. may intersection. Yun. Oo. Speaking of parties, alam mo yung pag-parties, yung mga hindi pwedeng mawala is yung biringe. Laging nandun yon. Oo. Oh my God. Super staple kakanin. So ano ba yung bringhe? So yung first time ko matry yung biringe, di ba? Like, I was at a birthday party. Pero I was so weirded out kasi nakita ko parang yellowish green yung color ng rice. Tapos parang meron siya mga like bits sa loob niya. Pero when I actually tried it, parang, naparami ako ng kain, basically. So, bringe is actually basically a take ng mga Kapampangan on paella. So, yung pagluto nito, it takes a lot of, parang manpower. Parang nakakaubo siya ng lakas kasi, as we call it in Kapampangan, you need to go it. Like, kailangan mo siyang ihalo ng ihalo. Forever. Lalo na sticky yung rice niya and everything. Tapos I think yung yellowish green na color dahil siya sa turmeric. Kasi maraming turmeric na nilalagay sa bringhe. Gumagamit sila turmeric doon. Ngayon, first time ko lang naraman na may First time turmeric. Yun yung nagpapayellow sa yun yung nagpapayellow sa bringe. Life-changing. Ay, so, kung yung bringhe, parang pang special occasion siya. So, kayo ba? Ano ba yung parang experiences nyo sa mga other foods from, like, day-to-day life or, like, normal days? So, for yung mga daily food, ganun yung mga kinakain pag like lunch, ganun, or breakfast, what comes to mind is yung mga products like sa Mekeni, tas Pampangas Best, ganun. So, for yung Pampangas Best, personally, gusto ko yung sweet ham, pati yung tocino niya, di ba? Ay, yung mga very common na try. So, syempre, di pwedeng wala yun pag lunch, ganun. Kasama with rice. Tama. Yung pinaglutuan ng tocino, tas halo mo yung rice. Ganun. Sisingle mo sila. Tama. Super 10 out of 10. True. So, parang sila kasi yung parang best. Mekeni, tuki ka. Manaus ka, Pampanga. Mekeni, tuki ka. Mamasyal ka, Pampanga. Okay, Pampangas Best, diba? Sa paggawa ng mga ganyan. So, yung Mekeni naman, parang ang naalala ko kasi dyan lagi is hotdog nila. Kasi parang yun yung favorite hotdog ko.
Pero, paano ba sila nag-start? Ganun. Di ba, parang, hindi naman ata yun yung start nila. So, I think nag-start sila pareho. Very small time lang. As in, very common people na nag-try ng sarili nilang iterations ng, I think, Tocino talaga. Yung start nila Tsaka longganisa. Yeah, and longganisa. Oh. So, di ba growing, tapos super nag-boom sila. As in, I think even listeners na hindi well aware sa mga kaganapan sa Pampanga, they've heard of Pampanga's Best and Mekeni. Yeah. So, growing up, yung naririnig ko rin kasi sa mga television, ganun. Yung jingle ng Pampanga's Best talaga. Mga commercial nila and all. Kita sa original. As in, niluluto dun yung pagkain, ganun, and everything while singing the jingle. So, very exposed. Nakita mo yun sa sa dulo na ng commercial, you know, yung mga umuusok-usok, tsaka kita mo yung oil nag-glisten sa food. Ang sarap tingnan. Oo, sobrang sarap. Pero, masarap naman talaga sila. Masarap naman talaga As sila. you should, you know. Wala nang hihigit pa. So, speaking of childhood, nung LM ako, yung mga ka-school ko and other classmates, nagpa-participate sila sa street dance for Sinokwan Festival. So, have you ever encountered the term? Like, Sinokwan Festival, ganun ever? So, pag sinasabi lang Sinokwan Festival, right? So, yung mga mostly naiisip ko is yung mga tumutugtog ng mga banda, di ba? Sa mga, syempre, feel ko mga alam din nating mga tunes yun. Tapos yung mga sumasayaw-sayaw sa mga street parades. So, syempre, di mawawala yan. Tapos aside from doon, meron din yung pag mga sa gabi, yung mga pageant, ganon, yung mga may mga rumarampang mga ate, tapos like, mga nagtatanong ng mga life-changing questions. Tapos at the end of the day, merong mga title na like, Miss Sinokwan ng Barangay, ganon, insert. So, ayun, meron yung pageant and everything. Tapos may parade pa yun. As in, sa daan talaga, as in street dance talaga siya. Kasi sa daan talaga sila sumasayaw. Right. Yeah. Tapos parada siya and may caravan. Tapos may nag-act as Haring Sinokwan, ganun. It's, I think the festival was started as a nod to, religion ng ancestors natin na naniniwala na si Haring Sinokwan is the sun god of death sa Arayat. Na tinuruan daw niya yung ancestors natin na na pumatay ng metallurgy, ng pangangaso, ganun, and everything else. OP pala si Haring Yeah. Sinokwan. Super OP. OG King. OG Hunter. Right. So, itong Sinokwan Festival na to, no, it happens from November 23 to 30, if I'm not mistaken. Yeah. Usually daw ata last week of November. So, syempre, di ba ginaganap nga yung Sinokwan Festival sa last week of November. Anong kalapos ng last week of November? December, di ba? Oh my God. Never would have Shocking. guessed, di ba? So, Jer, pag sinasabing December, anong naisip mo? Sinasabi nilang December, no, in terms of festival, ang naisip ko talaga is Ligligang Parol. Or as they call it, the Giant Lantern Festival. So, itong festival na to is actually the reason kung bakit Christmas capital of the Philippines ang San Fernando. So, sa festival na to, no, hindi nyo na matatanong na meron giant lanterns. Well, shocking. So, each barrio will make a giant lantern. Tapos parang i-exhibit nila yon. Tapos parang magko-compete sila kung alin yung pinakamagandang patterns accompanied by music. So, pagandahan siya ng basically sayaw ng mga parol. Actually, San Fernando is pretty well known din talaga sa mga parol nila. So, I guess this is the reason din kung bakit may ganito. So, siguro kahit yung mga hindi galing sa Pampanga or hindi pa nakapunta dito para makita siya live, alam na rin nila to. Kasi super fini-feature talaga siya kapag papasko na, ganun, sa mga news site and sa mga news program, sa TV, ganun. May live coverage kasi siya sa sa mga channels. Yeah. So, ayun nga, di ba? Ginaganap yung Ligligang Parol during like the Christmas season. So, December. So, tapos na naman yung December. Ano after ng December? January, di ba? Uy. Oh.
Pero isa pa, anong after ng January? Ano nga ba? February, di ba? So, grabe. Commonly, you'd think na February, di ba? Like, Valentine's season, February 14. Pero, Hindi. ako, as a Kapampangan, iba na iisip ko when I think of February. Sa tingin mo, Heart, anong iniisip ko pag sinasabi nila February? I think as a Kapampangan, iniisip ko rin na parang hot air balloon festival ba yan? Tama, Clark? Hot Air Balloon Same, Festival. same. Grabe. Napaka-Kapampangan naman ang thinking na yun. Mekeni tuki ka, Manaus ka Pampanga. Mekeni tuki ka, mamasyal ka Pampanga. So yun nga, yung Hot Air Balloon Festival, or more commonly known as yung Philippine International Hot Air Balloon Festival, is like yung isa sa mga well-known activities na ginagawa sa Clark sa month ng February. So, anong meron doon, Nestor? So yung Hot Air Balloon Festival na nagaganap sa Clark, usually naglalast siya for 4 days, 'di ba? So usually ginaganap siya sa, 'di ba, sa Clark siya. So I think yung reason na ginaganap siya sa Clark is maraming like open area sa Clark, which is very nice pag Right. nagpa-fly ka ng mga hot air balloon. Tas besides din sa mga hot air balloon na like makikita mo lumilipad, like minsan pwede pa nga silang sakyan, 'di ba? Although ako di ko pa sila nasasakyan. Same. Marami Same. rin tayong nakikita like may mga nagpe-perform na para mga aerobatics ba 'yon. Tas karagdagan pa doon, ako yun lang yung only pinaka-vivid na memory ko sa Philippine International Hot Air Balloon Festival is yung kites flying. Right, same. Meron din yung mga maliliit na kite dyan, di ba? Yung mga Oh, di ba? tissue Meron paper. binebenta nila Oo. sila doon kasi very mabenta siya, di ba? Ang naalala ko, merong inaabangan yung mga people dyan na magkakaroon ng exhibition yung mga jets, fighter jets, gano'n, no? Oo. Philippines. Kasi, if di nyo alam, Clark is like, may airbase din dyan. So, napakalapit lang din. Tapos, meron din yun, no, yung mga performers. So, meron mga dumadayong mga well-known artists or like bands na nagpo-perform. Mostly sa gabi sila kasi mainit kapag tirik yung araw. Felt. Okay, so ayun. We hope we have helped you expand your knowledge on usapang pamangan and festivals ng mga Kapampangan. So, kung hindi nyo pa kami pina-follow on our social media platforms at nagsinta last night ng Ketak, huwag nyong kakalimutang i-turn on ang inyong mga notification buttons, everything. Last chance nyo na dahil mag-graduate na kami. So, once again, this has been Darang Heart, Bapang Jer, and Kong Nes. And this has been ng Ketak, and see you on our next episode. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!